What's up guys? What's up CB fam? It's your boy here, ZeroVisibility. Ngayon ang topic natin is about upgrading to a bigger bike, bigger displacement. Minsan pangarap talaga ng isang rider katulad ko na mag-upgrade to a bigger bike. Pero meron tayong mga dapat i-consider bago tayo kumuha ng bike or big bike or upgrade. I-discuss natin lahat yan, kaya dyan lang kayo. Intro muna tayo. Rough road. Kung iniisip mo na mag-upgrade ka na ng bigger displacement or bibili ka pa lang ng big displacement bikes, dapat i-consider mo yung mga ito. Unang-una, yung cost. O i-consider mo rin yung cost ng bike or maintenance ng bike. Unang-una, magkano ang cost ng big bikes or big displacement bikes. Kadalasan ang range ng big displacement bikes is 200,000 pataas. Meron din naman exemption tulad ng Dominar na 165 sa 400cc na nasa magandang price range. Pero balik tayo sa topic, kasi ang big displacement bikes, lalong lalo na kung medyo branded yung bike, medyo may kamahalan din talaga. Yung sa akin, itong Ninja 400 ko is 295k. Kaya isipin mo, kung galing ka sa underbone or scooter, malayong malayo. Okay, tapos na tayo sa price ng bike, sa cost ng bike, sa cost naman tayo ng maintenance. Pagdating sa cost ng maintenance, medyo mabigat din siya kasi every change oil magagastos ka ng 500 to 1,500 pesos, 1,500 pesos every maintenance yon. Kasi unang-una, oil. Sa bike ko pa lang 2 liters of oil ang ginagamit ko. Pangalawa, yung oil filter mo, ang price range niya is 200 to up to 1,000 pesos. So ilan na yun, di ba? 2 liters ng oil filter. How about yung mga maintenance mo sa chains, di ba? Another cost din yon. So ibig sabihin, mas mabigat sa maintenance ang bigger bikes. What more kung 4-cylinder bike yung bike mo yung napili mong bike. So ibig sabihin, mas malaki na naman yung oil, mas marami na naman yung oil na kailangan mo, di ba? So yun nga, cost. Other factor naman to consider pag bibili ka ng big bikes or bigger displacement bikes is yung power. Malayong malayo yung power ng underbone tsaka scooter pagdating na sa bigger displacement bikes. Lalong lalo na kung mag-uumpisa ka pa lang magbike, hindi pwede talaga sa'yo ang bigger displacement bikes. Meron yung time na magugulat ka or gaganahan kang pumiga sa throttle na hindi mo na mamalayan, na-exceed mo na yung limit mo, speed limit mo, di ba? Ilang beses na ako na ganun kasi ginaganahan ako, biglang may tumawid o kaya biglang purmeno yung isa harap mo, at the same time hindi mo pala kayang kontrolin yung speed mo. Yun yung time na madidisgrasya ka dahil hindi mo kaya yung power ng bike mo.
O kaya minsan yung mga first time sa big bikes or big displacement, bigla nilang matothrottle, di nila alam mataas pala yung torque ng bike na yon. Mapapawili ka nang di mo alam. Isa pang dapat i-consider kapag mag-upgrade ka na or bibili ka na ng bigger bikes is yung consumption, gas consumption. Alam naman natin dito sa Pilipinas na yung iba lagi nilang tinatanong kung ano yung gas consumption mo bago sila mag-upgrade. Ngayon, pag mag-upgrade ka sa bigger bikes, panigurado tataas gas consumption mo. Kasi kunyari dati kang nasa underbone, which is 50 to 60 kilometers per liter ang nagagamit mo. Pag nag-upgrade ka, asahan mo makakalahati yan, magiging 30 to 25 kilometers per liter. So dun pa lang, kung ang iniisip mo is magtitipid ka sa gas, hindi para sa'yo ang bigger displacement bikes. Meron yung iba, okay lang yan, bibiliin ko yan kasi pangarap ko yan, gustong gusto ko yan, parang ganon. Oo nga, nakuha mo na, nabili mo na, pero pag dumating na sa maintenance, nahihirapan ka, hindi mo kumbaga masupplyan yung maintenance na kailangan ng bike mo. Hanggang mateteng ka na lang kasi hindi mo nga mabilan ng 2 liters ng oil filters, hindi mo malinis yung mga kadena mo kasi wala ka pang budget, hindi mo rin mapalitan yung gulong mo kasi mas mahal yung gulong mo kaysa sa dating gulong ng underbone mo. Ngayon mateteng ka yan, o kaya wala kang pang gas. Maganda nga yung bike mo, wala namang gas, di ba? Kaya i-consider mo rin yung mga yon. Okay, vertical tayo. Kaya guys, pag-isipan nyo muna bago kayo bumili, o kaya pag-isipan mo mabuti kung kaya ba ng lifestyle mo yung pangarap mong bike. Guys, wag nyo pipiliting bumili ng hindi kaya. Wag nyo dalawang run, magsisisi lang din kayo. Di ko naman kayo pinipigilan para bumili ng gusto nyong bike, pero yun nga, maging practical tayo guys. Pag-isipan nyo mabuti. I-end ko na siguro yung vlog dito guys, kaya as always, comment lang kayo kung sakali kung tama ba yung mga pinagsasabi ko o may mali. At saka kung bago ka rin sa channel ko, subscribe ka na rin, pakipindit mo na rin yung notification bell para tuloy-tuloy na ang ating ligaya. As always, drive safe tayo lagi guys. Kaya see you in the next video. Ride safe.